Maugong ang mga usap-usapan na kapag eto daw ay iyong natikman, maganda ang paninindigan. Nakakapagpainit ng katawan dahil ang pangunahing sangkap yung maselang pagkalalaki ng baka. Soup number 5 or bat and ball kung tawagin sa Batangas. Exotic ko sabihin ng karamihan pero hinahanap-hanap naman ng mga kalalakihan at hindi basta-basta ang presyo sa mga nagluluto nito na restaurant. Dahil isa din ako sa mga naniniwala kaya lagi akong bumibili para always ready. Kinamas ko lang muna sa asin para maubos yung katas, mawala ang lansa bago ko ulit ito hugasan. 2 weeks ago may upload na nga din ako nito. Niluto ko naman sa mami. At kung hindi mo pa napanood, scroll mo lang po andyan sa mga upload ko. That was 2 weeks ago. Kaya napansin ko ito mga huling araw medyo mainitin ang ulo ni Mrs. Yung pala, 2 weeks na ding delayed. Papakuluan ko muna para lumambot. Pero lalagyan ko na din ng mga pampalasa na bawang, sibuyas, spring onion, dahon ng laurel, pamintang buo at beef cubes at pampaalat na asin. Saka ko lang ito tinakluban at isinalang. Medyo mahaba-habang pakuluan yan. Buti na lang, handa ang aking mumunting kusina kung panggatong lang naman ang pag-uusapan. At makalipas nga ilang oras, pwede na to. Saka ko lang naman hinango para mapalamigan bago ko gayatin. Hindi naman pang benta, dahil pang personal lang naman kaya medyo nilakihan ko na ang hiwa. At dahil sobrang lambot at nakakaengganyo nitong itsura, hindi ko maiwasang kumurot ng ilang hiwa. At ayos na nga kahit isawsaw lang ito sa asin. Hindi na ako nagtimpla na suka para sa kilawin at baka mapasarap, maubos ko naman. Pagkatapos ko itong mahiwa, naglagay lang ako ng aswete sa mantika para magkaroon ng kulay. At sunod ako naggisa ng sibuyas, bawang, wala ng luya para sa aroma. Nagdagdag lang ako ng paminta at patis para masangkot siya hanggang sa matuyuan ng katas. Ito nga po yung paraan ko para mawala yung kanyang lansa. Papuputukin ko muna. Makalipas ang ilang minuto, natuyuan na ito ng katas. At hindi ko nga po itinapon yung aking pinagpakuluan dahil ito din yung gagamitin ko para sa sabaw. Hindi na ako nagdagdag ng tubig dahil sabi ko nga kanina pang personal lang naman. Hihintayin ko na lang itong matuyuan hanggang sa ma-achieve ko yung gusto kong lapot ng sabaw. At kung maaalala nyo, may beef cubes na yan kanina. Kaya panalo na sa sabaw. Nilagay ko lang yung ginayat kong siling haba at spring onion para sa panghuling sangkap. At kaunting halo-halo at kailangan na ding hangungin agad habang mainit pa para maginhawa sa sikmura. Pangpahulas, ika nga. Pero pagkatapos kumain, masarap daw sundutan ng gin. Eh di ganun din. At sunod ko lang na mainayos yung aking lamesa. Pero bago ang tikiman, titimplahan ko muna. Naglagay lang ulit ako ng spring onion at chili paste, 1 teaspoon, ayos na. Baka naman maparami, mabigla ang sikmura. At saka bawang yung golden brown, ay napakabango niyan. At 2 kalamansi para sa pambalanse ng lasa. At sa itsura pa lang, kayo na po ang bahalang humusga. Out of 10, mga ilang kaya ang ibibigay ng kartada. Ito nga po ang aking mumunting handog na pagkain bukid at pulutan na din. Kaya minabuti kong huwag na maglabas ng kanin. At baka wala ka dyang ginagawa, daan ka muna. Sagot ko na ho ang baso. Padala na lang ng yelo. Umayon, apo! Dahagod, mayang. Masarap ng kombinasyon ng asin at saka yung sibuyas. Yun po yung una ko kong nalasahan agad. Saka siyempre yung bango po ng bawang na nilagay natin. At yung sili, sakto lang. Ayaw ko naman dagdagan, gumuguhit na sa lalamunan. Para sa ganun, masarap higup-higupin yung sabaw. Hindi naman sobrang anghang. Ayan o. Sabaw. Lapot. May mahaba akong gayat kanina. Hindi ko yata na sandok kukunin ko nga. Ito po siya. Para talagang buhay na buhay ang dugo. May sibuyas pa. Ang sarap pag madami sibuyas.
At kung mapapansin nyo, hindi na ako naglabas ng kanin. Hindi ito bagay sa kanin, mayroon mas masarap yung kapares. At magpapakapon lang po ako ng kaunti, yung mga nakakaintindi dyan, alam nyo na kung ano ibig ko sabihin. Bat and ball, or soup number 5. Sarap niya, saka yung anghang, saka yung init na sabaw. Alam nyo, tumutulo ng pawis. Parang bumubukas yung mga pores ko sa ulo. Nakakabuhay ng dugo, nakakabuhay ng pakiramdam.